Before we start, let's talk about Boozy. Boozy is a 90-minute liquor delivery service in Metro Manila. They're currently offering up to 50% discount on tequila and 5% on wines for Mother's Day. They also have flash sales that happens daily, so what are you waiting for? Go get that booze from Boozy by clicking the first link down in the description below. And lalo na kapag hindi ka naman nagre-rely dun sa income ng portfolio mo. Kasi ako, ganun yung ginagawa ko eh. Wala pa akong ginastos kahit piso, no? Kahit 1 cent to kahit 1 centavo na income galing dun sa aking portfolio, galing dun sa aking mga investments. Lahat ng kinita ko, lahat ng capital gains ko, lahat ng dividend income ko, lahat yun is pinasok ko lang ulit dun sa investment kasi gusto kong i-take advantage yung compounding interest. Kasi dun bibilis yung earnings mo eh. Di ba? So, sabi nga ni Albert Einstein. So, kung hindi nyo kilala si Albert Einstein, isa lang naman siya sa pinakamatalinong tao sa buong mundo na nabuhay. Kundi siya yung pinakamatalino, isa siya sa pinakamatalino. Di ba? Ang sabi niya, yung 8th wonder, yung pang-8 na wonder sa buong mundo is compounding interest. Kapag hindi mo siya tinake advantage or hindi mo siya ginamit, babayaran mo siya. Di ba? Like mortgage, loans, utang, di ba? Nagbabayad ka every single year ng like, I don't know, like 2%, 5%, 10% dun sa niloan mo. Just to, get something na gusto mo na ngayon and hindi mo like parang maantay na, maipon mo na. And then like, cash mo na bilhin. Basta, ganun lang siya. Ganun lang yung explanation niya. And yun, gusto ko lang talagang gawin yun and gusto ko i-practice and gusto kong like ma-experience kung ano ba talaga yung kalalabasan nito. Itong pinaggagawa ko. Kasi I'm early in like the process. I'm 25 years old. 2 years pa lang ako nag-invest. And kung ano na yung pinag-investan ko. And yun nga, never pa ako nag-withdraw kahit 1 sentimo sa mga investments ko. So, yeah, maybe 5 years from now, like, ito na yung main, like, stream ko ng income. Who knows? Maybe 10 years from now? But yeah, I hope I get there and I hope na matulungan ko rin kayo na umabot dun sa goal na yun. Kasi diba, isipin mo, kumita ka ng, yun nga, diba sinabi ko, 20k kaya ako na mabuhay ng masaya na ako sa 20k every single month. Kaya ko na mabuhay ng yun lang yung panggastos ko. And solo pa ako nun, diba? Paano kung bumalik ako sa parents ko or like may roommate ako, diba? Mas makatipid ba ako? Pero ayun, so 20k, nasa 240, 240k a year, diba? Kung kumita ako ng ganon sa dividends ko in 1 year, I might quit my job. But yeah, syempre hindi. Kasi gusto ko pa rin i-accelerate, yung parang process. Kasi yung income ko sa job ko is cash flow din yun. So, yung syempre, portion dun is pinambabayad ko sa bills ko and syempre sa pagkain, sa laundry and all that. Basta lahat ng utility, lahat ng expenses ko every month, yun yung nagbabayad. And then lahat nung sobra dun is ini-invest ko lahat.